Hi guys! Welcome sa aking channel. So for today's video, isa na naman pong panibagong unboxing for today. And pasensya na sa aking setup. Hindi ko kasi makita yung tripod ko. So nawala ako sa YouTube ng a couple of months yata. Pero now I'm currently back. Back for good na to guys. And I have a good news. As you can see, dumating na yung aking in-order na ring light. So guys, alam nyo naman siguro sa tinagal-tagal ko dito sa channel na to, alam nyo na kung ano yung history ng channel na to. So, eto guys, nabili ko yung ring light na to katas ng YouTube. So, wala akong ginasto na pera ko talaga. So, this is a money na na-earn ko sa YouTube. So, nabili ko to guys sa Shopee. Eto nga pala yung store kung saan ko nabili yung item na to. Oh, ba't kiningal ako? Oh my god, hindi na ako sanay magsalita. So, kahapon to dumating and sa kasamaang palad, wala ako dito kahapon. So, nag-roam around ho, nagliwaliw, nag-swimming sa island. So, i-upload ko yung video na yan tomorrow if ma-edit ko today. Hopefully, ma-edit ko today kasi kailangan ko ding mag-aral kasi may midterm exam ako this coming Sunday. So, kailangan ko mag-aral. So, kailangan mamaya mag-upload na ako and mag-edit ng para bukas na video. So, ayan na guys. Sobrang daldal ko. So, I can't wait na i-unbox yung ring light na to kasi sobrang tagal ko na tong inasam guys. This is not a violent content. Gagamitin ko lang tong pangbukas. So, hindi ako pro sa pag-unbox ng mga items. Kaya nga nababash ako sa nauna kong unboxing na iPhone ko. Kaya, ayan. Pasensya na dun sa mga na-offend dun sa channel na ginagamit ko. Pero, that's entertainment. Okay. Ari ko. Mas maganda pa yung magbukas ng bare hand yung ginagamit mo. Oh my god. Alam mo, naiisip ko, hindi ko ma-imagine na, oh my gosh, mabibili ko na yung bagay na pinakagusto ko. Sobrang tagal kong naghintay, guys. 2 years. Diba? 2 years na akala ko dati, hindi ko talaga siya ma-achieve. Pero ngayon, look at me. So, hopefully, wala siyang kulang, wala siyang defect. Kasi, hassle pag kailangan ko pa siyang ibalik or something. Kaya, sinabihan ko yung store na binilihan ko na sana walang aberya, na all is working good. Aray ko. Ba't ganito? Aray ko. So, ito yung itsura niya nung dumating kahapon. Naka-ninja band to, guys. Aray ko. Hindi na ako nakapaghintay ng 11/11 sale kasi atat na akong bumili. Kasi baka magasta ko pa yung pera na ipangpapabili ko, diba? So, oh my god. So, ito na siya. I'll try to open. First, excited na ba kayo? Ako excited na ako. Super. Aray ko. Yung worth pala nito guys is 4,580 yata. So, i-leave ko lang dito yung amount niya. Pero yung binayaran ko is 4,800 something. Kasi meron siyang shipping fee. Hindi siya free. I'm so excited and I can't hide it. Oh. So, eto na siya guys. Nasa loob siya ng black bag. So, ito try kong i-open. Try na natin ibuksan. Aray ko. Oops. Hold on. Hold your horses. And, aray. So, pasensya na. Hindi ko masyado mapakita ng over kasi mahirap. So, ito. Una is meron siyang stand. Ito yung kanyang stand. Oh my god. This is real na talaga. This is super real. Tapos, ito yung ring. Oh my god.
So, eto guys. Ito yung ring. So, 18 inches to guys. Okay. Next. Tayo sa laman ng bag. Uy! Eto guys. Ito yung laman ng bags. Oops. So, ito yung compartment niya. May isang compartment dito. So, ito yung mga diffuser niya. Yan. Pasensya na po makalat masyado. So, guys, ilalabas ko na lang muna lahat dito sa bag. So, ito. Hindi ko alam kung ano to. Ito. Oh my gosh. So, ayun guys. Wait lang. Ano to? Battery. Okay. Meron siyang battery. Actually, dalawa yung battery niya guys. Hindi ko alam kung saan to nilalagay pa. Okay. Charger. Tapos may battery charger din. Okay. So, nakaganito pala siya. Yun. Nakalak na. And then, oh my God. Guys, na-set up ko na po unti-unti yung ring light. So, ngayon lalagyan ko ng battery. So, wait lang. Okay. So, nakabahan ako guys. As in, super. Paano ba? Wait lang. Yun. Okay, so nakabit ko na siya guys. And turn on lang natin yung kanyang switch kasi may battery naman siya. So, ayun. Gumana na siya. Hold on. So guys, that's it for today's unboxing video. So, ayun lang yung video na nakuha ko. Pasensya na sa hindi kagandahang footage na nakuha ko. But, I promise you, sa susunod na video, I'll try to make some improvements para sa inyo and para sa channel na to. So, anyways, guys, thank you so much for watching this video. I hope you guys did enjoy. And if you did, please don't forget to give this video a huge thumbs up. Subscribe to my channel if you aren't already. And please turn on your post notification for you to be notified whenever I uploaded a new video. So, see you guys in my next one. OMG. This is lit. Hindi ako beauty guru guys, but I appreciate stuffs na pang beauty guru. So, I don't have makeup on. I just had my lip tint on. And, yeah. Hold on guys. I will make a thumbnail. Paano ba gumawa ng thumbnail? So, simple lang. Maging maarte ka lang sa harap ng camera. Pero not to the extent na parang OA na. Tama ba? Do I need to lighten up more? More? Okay.